Nakakatuwa naman kasi may mga bisita din nakakarating sa atin dito sa Bagasbas. Wow! And cool lang yung ano niya, yung attire niya kanina. Meron siyang mask, so ang cool lang tingnan din dahil syempre, kailangan din natin mag-mask eh. Mastered the art of breathing over and getting white on the way. Nagsimula ako mag-surf, 9 years old. And then ayun, everyday ko siya nang ginagawa. From dawn to dusk, talagang morning, kahit mainit, hapon, like everyday ginagawa ko siya. Kahit tapos sa trabaho, yun lagi ginagawa. Mga ano namin, mga nakasama namin kasi dito, mga surfers sila, kami lifeguard. So, isa sila sa mga naghikayat sa amin na maging surfer na rin. Nakakabigay siya ng positive sa akin, good vibes. I mean, pag medyo stress ka sa bagay trabaho at dito surf, mag-enjoy ka. Maganda rin po sa katawan yung pag-surfing, then parang relax stress. Dito ko na lang po sa pagsisurf, dinadaan yung problema ko, tapos nawawala po siya. Yung feeling iba, mawawala yung saya. Sobrang saya. Ano yung nararamdaman pag nasa-surf sa mga araw? Ano yung nasa-swerte mo para makapag-surf? Ano yun? Di ba? So ito nga pala yung Bagasbas. Dito sa Camarines Norte, Bicol. One of the longest surfing spot in the Philippines. Isa po ang Bagasbas sa pinakamagandang magsimula ng surfing dahil po ito isang beach break. So, coast to coast, beach break lang yan. Bottom po niya ay buhangin at napaka-safe po niya kasi medyo friendly yung alon. Masyado malakas ang current. We have lifeguard here. Ito isang lugar na napaka-safe. Dami niyong pwedeng i-surf dito. May swimming area, surf area, skim area. So kahit mag-1,000 kaming surfer dito, hindi kami mag-aaway-away. So, sobrang safe to para sa mga first time. Also dun sa mga advanced surfers. So, nakakatuwa naman kasi may mga bisita din nakakarating sa atin dito sa Bagasbas. Nakilala ko, I mean, personally nakita kami sa shops, kita ko siya sa beach. And cool lang yung ano niya, yung attire niya kanina. Meron siyang mask, so ang cool lang tingnan din dahil syempre, kailangan din natin mag-mask din. So everyone is asking me on why I'm wearing mask. Simple. Because I treat pandemic seriously. Ngayon, meron akong isang bisita na dumating, isang adventurer na nakasama ko kahapon. Mag-shoot kami ng video, kinuhaan ko siya. Ang panahon kahapon is sobrang napakalakas ng alon, medyo nahirapan natin ang adventurer. Yung wave is hindi siya balance. I realized that I suck at surfing. But I mastered the art of breathing over and getting white out the way. Oh well, there's always Charbel next time.